Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Ano ibig sabihin nito? Ay, si tatay, dumating siya. Ayun, hindi ka? Ha? Film kay Caps ka? Oh, mahal. Hindi naman pinayagan ka ng team leader nyo na makauwi. Oo. Kap nga, ng mahigpit sa mahal ko. Balik nga din sa mahal ko. Alam mo mahal doon tarang buhon. Kayong dalawa lang talaga ng anak ko ang iniisip ko. Sa bawat araw na nun. Talaga? Baka naman may pinagkakabalaan ka doon. Eh wala ah. Ikaw lang talaga. At itong limang magkakapatid. Oy, si nanay nagsiselos. Nang, doon muna ako kinaaling PC. O sige, anak. Sige anak, mag-ingat ka. Salamat po, tay, nay. Tara na, nay. Pasok na tayo sa loob. Ayun na. Excited na ako sa asawa. Ayun na. Kapag nasa labas ko yung anak natin. Ito na. Mukha na. Sagutin ko lang. Hello, sir. Oo, sige po. Kailan po ba? Sige, Sun. Okay po, sige, thank you. Hindi yun, mahal. Hindi na namin. Bakit tayo? Alis ka na naman ba? Manidestino ko na naman kasi malayang lugar. Oo na, kailangan. Trabaho ko yun. Basta mahal, mag-ingat ka doon, ha? Paano yun, tay? Kaparating mo ka lang.
asawa na ang lalaki ito. Kapitbahay ko yung asawa nito. Goodness! Ay, masabi kaya kunan natin ang video. Pero kunan mo para may pruweba tayo sa asawa niya. Susumbong natin yan. Susumbong natin yan. Lagok ka sa asawa mo. Susumbong kita. Wala ka pa kaalam. Isusumbong talaga kita. Inggit ka lang. Ay, napakay na. Ano ibig sabihin nito? Mama! Parang engineer niya! Oo, wala. Taka. Ay, bakit hindi ka? Kung wala nag-isang ka. Hindi ako naniniwala sa iyo. Umalis na nga dito. Ikaw pala ang kabit ng asawa ko. Magyakang babae ka! Tama kayo! Anong yaso? Sino ka ba? Ako? Ako lang naman ang asawa ng kabit mo. Ah, talaga? Palibhasa. Mas maganda ako sa'yo. Walang yakan ka! Ayun na! Mamatay ka na! Mahal. Anong nangyari dito? Mahal, huwag mo kaming iwan. Hindi mo kami pwede iwan ng anak mo.